Beloved, our topic is honoring the real honorables. Bigyan ng pagpaparangal ang matuna ang mga tunay na talagang karapat dapat ng karangalan. Ah, parang ganun, na ah? Bigyan ng kapurihan ang karapat dapat na purihan. Alam po nyo, iba ito sa mga tinatawag nating honorables ng sanlibutan. ha? Ah? ay mga honorables na ang tawag nga sa kanila dahil sila ay may hawak na pwesto. Alimbawa, barangay captain, ang tawag at sa kanila, honorable na eh. Honorable barangay captain. Uh, mga kagawad, city kagawad, municipal kagawad, uh, mayors, governors, ang tawag sa kanila, susulat ka sa kanila, ang tatawag sa kanila o ang i-address mo sa kanila, honorable mayor, honorable governors. Now, Of course. It's because they are in that kind of position na inihalal natin. And sometimes we thought, mga kapatid, na because of that position, a person is really real honorable. <laughs> talagang kagalang-galang na nga at talagang uh, dapat parangalan kasi ito nga siya ay may hawak na position. And Sometimes, hindi natin na, na imamatch yan sa kanyang karakter. Ah? Kaya't makakita tayo, honorable naman. Honorable ang tawag sa kanya. Pakatapos nag-corrupt. Nag ah? O, oh, corrupt pala siya. Oh, honorable ang tawag sa kanya pero dalawang asawa. Tatlong asawa. O, oh, ah, hindi, may kabit. Isa lang asawa pero may kabit. May mga sidelines. Pero ang tawag sa kanila, honorable. Ha? Ah? Mga kapatid, hindi po ganun ang sinasabi ng salita ng Panginoon sa mga honorable. Di ba? So ang gagawin po natin ngayon, wala po ako ng outline. Uh, babasahin lang po natin itong 27 verses. Okay? But then, I'll give you some guides or guidelines sa tinatawag honorable. Uh, negatively, ang paging honorable ng isang tao ay hindi dahil sa kanyang posisyon. Nabanggit ko na nga. Hindi dahil sa kanyang posisyon sa sanlibutan o sa pamahalan. Hindi po yon. Pangalawa, hindi rin honorable, honorable ang isang tao dahil sa kanyang natapos na kurso. Ha? Ang uh, doctor's degree, PhD. Sabi pa ng iba, uh, MD, PhD. Mukhang doktor pero hindi doktor. <laughs> ha? So hindi po dahil sa kanyang mga natapos na mga degrees, kaya't nakatats doon sa kaniyang pangalan, misan mahabang mahaba eh. May DD, may PhD, may uh, Th.D. Ano PhD, and so on. Now, hindi naman masama per se ang mag-aral at matuto at makakuha ng mga degrees na ganito. Pero kung ang inaakala natin dahil nagkapos tayo ng ganitong mga bagay uh, na mga kurso, ay karapat-dapat na tayong tawaging honorable, nagkakamali po tayo. Ha? Kailangan mag-match yan sa pagkatao natin. And you know, naalala ko nga yung isa na medyo nagalit nang tinawag lang siya ng kanyang pangalan. Ha? Nagalit siya doon sa bata dahil bakit tinawag lang siya ng pangalan? Eh, siya pala, Kernel. Kernel lang. Dapat Kernel. <laughs> Pero ang sagot, ang sagot naman ng bata, si Jesus Christ nga, Jesus lang. <laughs> so, hindi dahil doon sa natapos, hindi dahil sa kung anong degree na natapos mo, hindi dahil sa posisyon. At lalong hindi, mga kapatid, dahil sa social status. Ha? Huh? Nakisumayaman yan, kaya honorable yan. Eh, kung pag-aralan yung buhay ng mga mayayaman, lalo na kung mayroon kayo ng access sa internet, tingnan niyo itong mga elitista na mga tao. Ha? Ah, Pag-aralan nyo kung anong lifestyle nila. oh mga celebrities, anong lifestyle nila in relation to, you know, society or social lives. Tingnan niyo At kung talagang mayroon tayo ng tinatawag tamang pag-iisip, ah, meaning tamang pag-iisip na way that we can judge rightly what is holy and profane. We can separate that. Then I don't believe, nasabi niyo honorable nga ito dahil ito celebrities. <laughs> It's not, ha? Huh? Okay, so at random lang, sabi po dito basahin natin sa Romans chapter 16. And by the way, uh, there are 36 names na binanggit po dito sa uh, 27 verses, there are 36 names. At talagang gusto ng Panginoon through the apostle Paul na ipasulat ito. 'Di ba? ah, hindi naman na ah, ito lang talaga ang mga honorables, kundi marami pa. In fact, kung ikaw ay tunay na mananampalatay ng Panginoong Isu Kristo, honorable ka sa harapan ng Diyos. Ang tawag dito, saints. Kaya yeah, makita ninyo yun yung verse dyan, saints. Ah, sanctified, that's the word hagios or hageos. Ang ibig sabihin, uh, ah, siniparate ka, kinuha ka from the field of this world, kinuha ka sa karumihan, sa kasalanan at dinala ka sa Panginoong Isu Kristo. Yan. Sanctified. Saints. Hindi itong saints na kinanonize ng kung sinong leader ng reliyon. Hindi po yon Ang saints na sinasabi dito, kaya nga sinulatan, kasi nakakabasa pa. Di ba? Hindi yung saints na kahit napitikin mo ang ilong, uh, hindi nakakaramdam. <laughs> hindi yon Hindi yon ha? So I commend to you, Febe, our sister, who is a servant of the church in Sincreia, that you may receive her in the Lord in a manner worthy of the saints and assist her in whatever business she has need of you, for indeed she has been a helper of many and of myself also. Ito si Ah uh, May description ng kanyang pagkatao na nagmamats, of course, dun sa kanyang posisyon, diyan kay Kristo. Meaning, siya ay sister in Christ, siya ay isa sa mga banal, then ang kanyang buhay ay ganito. Anong sabi dito? Servant of the church. Ang word na servant dyan, the word jaconesa, o kung sa atin ngayon, uh, a minister, a uh, jacon, jaconeo, o jaconesa, babae. Okay? Servant of the church, meaning naglingkod ito siya. In fact, binanggit pa specifically, katulong siya, tumulong siya sa marami at maging kay apostol Pablo. So yan ang description. Meaning if you're a Christian, at talagang tumutulong ka na ang iba ay makakilala rin sa Panginoon at ang mga mananampalataya na medyo nangangailangan ng tulong ay matulungan mo in in a way that you are you are given the ability to do it, di ba? So ikaw ay matatawag na honorable o, oh, yun. ba? Diba? So, it doesn't matter kung anong ginawa, ginagawa mo ngayon. Sa Bible, mayroong tinatawag dyan, Dorcas. Kilala niyo si Dorcas? Ha? Isang babae yan. Na ang kanyang ginagawa, eh, yan ng mga mga clothes at tinatahi niya yon at ibinibigay niya sa mga mananampalataya. Uh, during that time, mahalaga kasi ang damit eh. Oo. So, ganun. Kung ano ang talent na Binigay sa kanya ng Panginoon. Ginagamit na yon sa pagtulong sa kapwa, of course, lalo na sa mga, mga kapatiran, and then to the glory of the Lord. So, honorable yan. Then, ito naman si Priscilla and Aquila. Ito si Priscilla and Aquila, mga businessman ito, tumulong ito kay Apostol Pablo. In fact, dito natutunan ni Apostol Pablo ang paggawa ng tolda. Pero ang tawag ni Pablo sa kanila, Fellow workers in Christ Jesus. Hindi naman to pastor si Akila. At hindi naman simpre, pastora si Priscilla, hindi. They are businessmen. And yet ang kanilang business ay hindi nagtatapos lang doon sa pag pagkakakuha ng pera. Hindi ginagamit nila ang business na tulay papunta sa pagtrabaho o sa pag-share ng salita ng Panginoon. In a sense, doon sa wo workplace nila sa workplace nila kung sa panahon natin yun opisina ha ah, kilala sila ng mga mananampalataya kaya tinawag sila ni Pablo dito fellow workers okay fellow workers in Christ Jesus at napakaganda pa ng description Habi dito Who risked their own necks for my life rabia ah. hindi natakot na itaya nila ang kanilang buhay para sa lingkod ng Diyos na si Apostol Pablo. Grabe, di ba? Siguro ko nang makulong si Pablo, baka isa ito sa nagbisita. At kahit na tinatakot sila na huwag magbisita dahil pwedeng isequester ang kanilang mga ari-arian, pumunta pa rin doon si Aquila and si Priscilla. Tapos, hindi lang ito mga kapatid, tingnan nyo ang description pa dito. Likewise, greet the, the church that is in their house. Ipinagamit ni Akila at Priscilla ang kanilang bahay para pagtipunan ng mga mananampalataya. Yan niya sabi ko sa inyo, ang church na sinasabi, hindi organisasyon o hindi building. Kasi ito ang church na sa loob ng bahay. <laughs> Di ba? Ibang iba talaga sa naintindihan ng maraming mga tao ngayon, ha? So ito po ay grupo ng mga tao na nangaligtas. So ngayon, nagtitipon sila sa bahay ni Akila at si Priscilla. So ipinagamit nila ang kanilang bahay. Eh, napakaganda po nito mga kapatid. Ha? And of course, ito pa, si Epinetus the first one sa si Mary, who labored much for us. Makita nyo, nagmamats nga dahil sila ay mananampalataya. They are working for God. They are working in helping or discipling others. And so, honorable nga po sila. Okay po? si Andronikos and Junia, uh, countrymen. Uh, sa kasano, sa ibang version, hindi ito countrymen, kinsmen. Kinsmen, meaning kamag-anakan ni Pablo. Oh, napakaganda, no? Kung madala mo ang mga kapatiran mo, ang mga kapatid mo in the, in, uh, the body, meaning kapatid mo physically, ay madala mo sa Panginoon sa pamagitan ng Ibanghelyo, that's a very, very commendable na trabaho. Di ba? Meaning, nakita siguro sa, ng pamilya mo na tunay kang anamanan ng palataya, your mouth na sinasabi mo ang ibanghelyo matches with your life. Di ba? <laughs> ang sinasabi ng bibig mo, eksakto sa nakikita nila sa buhay mo. And most likely, makumbinser sila. Di ba? By the power of So, napakaganda mga kapatid kung titingnan po ninyo ito. Ito si Andronicus at niya na naunlin na nakasama ni Pablo sa uh, bilangguan. Ha? Eh? Kinsmen and may fellow prisoners. Oh, grabe, ah. Eh? Tapos mas nauna pa ito kay Pablo, naging kasama-sama ng mga apostles, tapos who were also in Christ before me. So, meaning matatanda na ito. Si Andronicus at niya. Pero, tingnan nyo, ha? Ah, naging mananampalataya pa rin sila. Nauna siguro si Pablo, o rather sila siguro ang nauna, I'd we just don't know, pero nakasama-sama lang mga apostles. Okay? So the point is, napakasarap mga kapatid na pakinggan na itong mga taong ito, nadala nila ang kalang pamilya, honorable. Okay? In fact, kung balik-balikan nyo ang mga verses nito, mayroong pinagulit ulit dito ito ng word, ang household. Household. Mamaya, babanggitin natin yon. Verse 8 and 9, Great Amplias, my beloved in the Lord, Orbanos, our fellow worker in Christ, and Istakis, is my beloved. So, nandiyan na mga napakasarap pakinggan ng na mga pananalita. Di ba? Fellow worker in Christ. Si Apeles, approved in Christ. <laughs> approved in Christ. Kahit na-disapprove siya ng tao kung anuman, ay, di ba, basta approved in Christ. Great those who are of the household. Yan yan ang sinasabi ko sa inyo. Household of Aristobulus. The whole family. The oikos. Buong pamilya. Talagang naging mananampalataya. That's great, mga kapatid. Great Herodion, my countryman, another kinsman. Great those who are of the household of Narcissus, who are in the Lord. Okay? Household, family, mga family ito. Tripina and Triposa, na nagtrabaho rin sa Panginoon, the beloved Perseus, who labored much in the Lord. Oh, parang mga masisipag sa pagtrabaho diyan sa Panginoon. Di ba? Sa kung ano mang kakayahan ay binigay sa kanilang Panginoon. Hindi naman ito sila binanggit na mga graduate ng kung ano mga paralan. Hindi. But they were able to use their talents na ibinigay ng Panginoon for the glory of the Lord. Honorable nga po sila si Rufo in the Lord in his mother and mine. Okay? Asyncritos, uh, as in Kritos, uh Fligon, Hermas, Patrobas, Hermes. Okay? Pilologos and Julia, Nereus and his sister, Olympus and all the saints who are with them. Oh, hindi na binanggit kung anong mga uh, description ng buhay nila nito, pero they are saints who are with them. Now I urge you, brethren, ito naman, bago natin pansinin ang iba pa dyan, itong mga kapatiran ay ini-exhort patungkol doon sa nagkukos ng division of offenses. Meaning, sa isang local organization o or local church, maaring nakapasok ang hindi naman tunay na mananampalataya. Pero nagpapanggap na parang mananampalataya. Okay? And they are teaching and making divisions contrary to the doctrine. Nagbibigay ng you know, mga maling doktrina at nagkakausa ng pagkabahabahagi. Ang sabi ni Pablo dito, Note those who cause divisions and offenses. Markahan ninyo. Contrary to the doctrine which you learned and avoid them. So makita nyo na itong mga honorable ha ah, ay sinasabihan na ang mga bag o mga nakikita nila na mali naman talaga na itinuturo at mali na mga pamumuhay, they have to avoid. Okay? For those who are such do not serve our Lord Jesus Christ but their own belly and by smooth words and flattering speech deceive the hearts of the simple. Sa pagsasalita, magagaling. Okay? Flattering speech, smooth words, magagaling. Magagaling ng mga speakers. Pero ang motibo nila sa paglilingkod sa Panginoon, kung anong makukuha nila. Yung salitang belly, meaning that is their desires physical. Kung paano makukuha nila. Purihin sila ng mga tao, bigyan sila ng material na bagay. Ayun ang motivation nila. Sabi ni Pablo, they are not serving the Lord Jesus Christ. Kahit na magagaling sila magsalita, they are not serving the Lord Jesus Christ. Avoid these people. Okay? And then, ito another commendation for general commendation for for every Christian na pinasulatan dito. For your obedience has become known to all. Marami no? Your obedience has become known to all. Maraming nakaalam. Mukha karamihan nakaalam na ito nga sila ay tunay naman na mananampalataya. Hindi lang sa bibig, kundi by their obedience. As sabi na dito, Therefore I am glad on your behalf. But I want you to be wise in what is good and simple concerning evil. Oh, nga. They must know how to separate the holy from the profane. Diba? Okay. Then ito, balik naman si Pablo dito sa mga talagang intimate na kasama niya na isinasama rin niya sa pagsulat na nagigreet din sa mga mananampalataya. Sabi niya dito si Timothy, my fellow worker and Lucius, Jason and Susie so Pater, my countrymen, greet you. I, Tertius, wrote this epistle, greet you in the Lord. Tinan po niyo, mga kapatid, na mga katulong ito ni Pablo. Mga kasama sa misyon o sa pag-evangelize nila at pag-disciple. May team si Paapustol Apostol Pablo. May team siya. Ang isa nga dito, si Tertius, yun ang sumulat nitong letter. Okay? So, sabi ng iba kasi si Pablo during that uh, time, medyo mahina ng mata. Kaya nang sumulat nga siya sa, buko, sa, sa, Galatians, sabi niya, ako mismo ang sumulat nito in big letters. <laughs> Oo, kasi maliit ang ano, ma mahina ng kanyang mata. Anyway, ang point nito mga kapatid, sa trabaho ng Panginoon na pinapagawa sa atin, Talagang kailangan ang teamwork. Okay? Kailangan ang teamwork. At itong katim -ka ni Pablo, kung pag-aralan nyo ang iba pang mga talata sa Acts chapter 20, halimbawa. Ito, sabi ni Pablo, nagtatrabaho ako para sa makakain. Para sa pangangailangan ko at sa mga taong kasama ko. So, basta makakain lang siguro ito. <laughs> okay na. Kasama sila ni Pablo. Okay? At sila ngayon ay bumabati din sa mga mananampalatay. Gaius, my host and the host of the whole church, greets you. Erastos, the treasurer of the city, greets you. And Quartos, a brother, the grace of our Lord Jesus Christ, be with you all. Amen. So, nandiyan ang parang salutation, greetings, commendation, and of course, commitment sa Panginoon. The Lord bless you. The grace of our Lord Jesus Christ, be with you all. Pero so, hindi dito nagtapos mga kapatid ang pagbigay ng honor. Ito ang essence ng verse 25. Now to him who is able to establish you according to my gospel and the preaching of Jesus Christ, according to the revelation of the mystery kept secret since the world began, but now has been made manifest and by the prophetic scriptures has been made known to all nations according to the commandment of the everlasting God, for obedience to the faith, to God alone, Wise, be glory through Jesus Christ forever. Amen. So itong mga pagtatrabaho ng mga tunay na mananampalataya, mga kapatid, Ito mga sakripisyo na uh, ni-render, ni uh, that was being rendered by everybody or every member of the body of Christ, ito ay talagang karapat-dapat, na sila ay matawag na honorable. However, we are not honorable apart from the Lord Jesus Christ. Tandaan po ninyo. Okay? We become honorable, it's because our head, the Lord Jesus Christ, is the greatest honorable person in the whole universe. So, ang lahat ng ating mga ginagawa must converge towards the glory of God. Okay? Siya lang po talaga ang bigyan ng kalwalatian forever and ever. Amen. And lastly mga kapatid, I tell you, ito parang foretaste of what will happen someday. This is but a foretaste, for meaning patikim lang. Balang araw kasi ang mga tunay na mananampalataya na matapos sila maligtas, nagpapatuloy sila na lumago diyan sa Panginoon at sa biyaya ng Panginoon ang mga abilities na ibinigay sa kanilang Panginoon ay ipinapagamit nila sa Panginoon para abutin pa ang ibang mga tao, mga kamag-anak nila ng Ibanghelyo. Hindi ang hangarin nila para lang magkaroon ng pera sa libutan ito, kundi kung mayroon man sila ng pera, ay magamit nila ito na ma-connect nila sa eternidad sa mamagitan ng pag uh, si share ng ebanghelyo o kaya sa pag-support sa ebanghelyo. Alam nyo, balang araw, mapapakinggan natin ang pinakamatamis siguro na dapat mapakinggan ng isang tunay na mananampalataya. Thou good and faithful servant, enter thou in the joy of the Lord. Good and faithful servant. Mga kapatid, Sino magsasabi niyan? Ang Panginoong Isokristo mismo. There will be that eternal commendations sa langit. Haharap ah, tayo doon sa Bema Seat at the Judgment Seat of Christ. Ah, doon pararangalan ang mga nagtrabaho, matapos na maligtas, nagtrabaho in the power of the Holy Spirit with the right motive, ah, tama na motibo, the right motive and conduct, then they will receive rewards. Sabi ng First Corinthians chapter 3. Okay? Yung hindi, pero palatea din, sabi ng Bible, they are saved yet so as by fire. Para silang naligtas din, pero parang naligtas sa sunog. Walang dala kahit ano. Sila lang ang naligtas. Hindi nila naisama ang kanilang mga magulang. Hindi nila naisama ang kanilang mga kapatid. Bakit? Hindi naman naniwala dahil ang buhay nila siguro hindi lumago sa pananampalataya. Defeated Christian. So hindi naging o oh hindi nagmats ang faith niya na sinasabi sa bibig sa kanyang pamumuhay. Ano you know, mga kapatid? Walang pagsisisi sa unahan ang pagsisi na sa hulihan. Kaya habang mayroon tayong pagkakataon, mayroon tayong panahon ngayon, okay? Let us do good unto all men, especially to those who are of the household of faith. Sabi ng Galatians 6.9 Habang mayroong panahon, let us redeem the time because the days are evil. Share the gospel. Okay? Share the word of God. Share your life. Huwag matakot na i-surrender ang buhay sa Panginoon. Hindi kaniya aapihin. <laughs> Hindi kaniya Uh, uh what i mean hindi niya mamimismanage ang buhay mo di ba uh, i'm telling you by the grace of the lord na hindi lang dahil sa salita ng panginoon it's an experience i have given my life to the lord At alam ko na alam niyo yan i left my job i left my profession to serve the lord and then uh how long now 42 years na po ako diyan sa Panginoon? Sa malala ko po, with all modesty, I never regret. Napakagaling ng Panginoon. Napakaganda ng Panginoon. Nakapakabuti ng Panginoon. He will not withhold any good thing to those who walk uprightly. Okay po. So, wag matakot. Na-surrender ang buhay sa Panginoon. Ipagamit natin natin yung mga talents to the glory of the Lord. He will be called honorable, especially by God himself doon sa langit and that would be forever honorable okay po thank you so much sa inyong panonood sana nakatulong sa inyong mga exhortations na ito at ang mga katotohanan nito god bless us all